Nalagtaon na ha? Asparagus and steak ang among panyaga karon. Americano style. It's either ginasugba lang ini o kung gina-steam. Most probably steam ni Commander. Tapos butangan niya sa Ricardo. Butangan ng Ricardo na butang niya. Okay, let me see. So, amunin butang niya. Uy! Butangan niya pagin mantika. Okay. Tapos, amunin ginkuha niya fine ground black pepper. Tapos, tangan anay gamay nga olive oil, then okay, ano na naman sudan karon. Pangabuhi namon diri sa Amerika. Mas manami pada ang pangabuhi sa Pilipinas. Kay may katimbang ka nga naga digamo. Diriya, kung di ka magdigamo, bakal katosan luto sa karinderya. Ano na may manok? Hindi gali steak manok niya or baboy. Okay, that is what for lunch. Pangamot na ang among sudan sa panyaga.